Welcome to Love Lines. Kami bibili ng pagkain. Kakala ko kung basta tatawin tayo natin. Bilisan ko. Tapos sa Alexa. Napaaga. Nahagay. Ayan, pagkatapos yung bisip tayo na. Nakakawid na tayo din. Ay, hindi po. Ayun o, siya. Yan, kaya may yun. Tara pakilamdam na. Oops, may bus. Hintay mo yan, may bus. Ayan, teka lang, may bus. Tawin rin ang bus. Okay. Ubos na yung memory ng isang phone, kaya itong phone na itong gagamitin ko. Okay. Saan ka bibili? Ito, mamaya kumain ka naman ng ano. Ay, yan na naman yung mga nagpapalo na yan. Andito ulit kami, tapos na yung exam. May mga tapos sa loob, wala pa. Ano pa? Hindi ka na babalik. Saka, nakita mo si Mayla, hindi? Uy, pagod ako, umabot ako sa 7th floor. Ba't ka nakita ang 7th floor? 8th floor ka. 8th floor ka. Okay. So, ito. Nakasalubong ko. Kasi nakasalubong ako doon sa guard. Ano ako doon sa guard? Dito ako bumili kay ate. Taway ka kay ate. Ate! Hindi ako tanda. Ito na ako agad. Yung binalahan ko ng hotdog sandwich kanina madaling araw dito. Sabi niya 6:30. Totoo nga sana sabi nung guard. Pero kung mapaaga, ayun. Mapaaga siya. Ano po? Sige po, thank you. Kapag sila dito mamay. Ay, andito pala. Kala ko naiwanan ako. Dito ako bumili ng hotdog mo. Ubus na. Nagsisimba na. Sige po, thank you ate. Okay, nag-order tayo kasi yung tayo ng ano. One minute na. Liligo. Backlight. Ganda ng camera. Hirap po tayo dadaan. Sige tayo sa walang maliligo, pagkakaligo. Hanggang dito yung pila niya sa 7-Eleven. Malayo-layo din Yan o. Yan ako bumili ng tanghalian ko. Ay, agahan pala. Nananghalian ako kanina dyan sa Wendy's. Yung beef chili and rice. Masarap din. Ano, KFC ka, chicken? Okay. Alright. Very good. Mayroon kang schedule. Dapat ganon. Ganon. Nag-schedule ka. Ito yung isa pang perpetual health. Sabi ko na kanina, sabi ko ulit. Ito isang perpetual health. Isa nag-exam dito. Hindi ka? Ang iba, tapos pwede sa kasuwata kanila. Baldad yata yung lahat na nandun. Ayan. Lapitan. KFC. Teka, kabalik. Boss, may deliver na kaya ulit yung matay. Ayun na sila. Thank you, kuya. Order. Take out ba? Take out na yun. Namalay na kami. Sige. Gagamitin ko ngayon hanggang bukas kasi puno na yung isang cellphone. Hindi tayo na Doon ang order daw Dito pick up. KFC creamy. An appetite for life. It all starts with. Diba yung kapag mami ay yung hindi sila po Inspecto. Ganun. Pero mabait siya. Ayun pala. Order ko. Nag-iisip pa siya. Pagkamay tayo dito. KFC. Conception. Lalagay ko sa box to. Sige, yun na lang. Yun lang. 204 lang.
204. Bayad. Wala Saan pong pa kayo sa ano? Hindi yata. KFC na pala. Ilan po? Ay, sinabi. Ayan. 39 lang. 200. 4 pesos. Oo. Pera mayaman ako. Uy, andito ba yung bari ah? Saan na? Makita? Ay, teka po. Ay, wala ko ba? Hindi ako makalas. Kitang-kita yung maupo. Kaya, how does it feel? Uy. Dali lang. Para hindi, dami. Ay, ang ganda. Ay, saan ba yan? Ah, hindi, ayun. Oh, conception, corner conception. Estudyante din, no? Ang dami nilang kinakainan dito. Oo, ang dami din ang pagkain. Dami na lang mga kakainan, makikilaan, sunod-sunod. Mga nursing lang sa ngayon. Hindi pala. Hindi natin yun. Dito po, plain. Lala. Okay. The Colonel was an original version. 1940, the man with a relentless spirit and generous nature, a real person for life, and real food. Created the original secret recipe. Ayan. Ito yung KFC. Ayan, katapos na. Hindi naman atin yan ako. Asan yung atin? Asan yung sa'yo? Ayun! Thank you po! Labas na. Labas na eh. Thank you, Kuya. Pabili na ako, diba? Isang ano lang eh. Ano na tayo? Pabol. Ang paparazzi. Parang paparazzi lang ako na. Ha? Ay, balikan ka. Bibili ka ng maligam-gam saan? 7-Eleven? Hindi, doon na. Huwag ka nila mo. Hindi. Hindi na ako bumili sa malayo. Sa may ano, tingnan mo dito 7-Eleven kung meron. O kaya doon sa kantina. Taste from the greens. Tea. Paul, why are you pushing it? Tumatakbo utak ko. Alam flavor, ang dami oh. Ano, may ano ba? Wintermelon? Yun na lang. Nasaan ba dito wintermelon? Hindi ko makita. Ayun, mamaya, bahala na sila dyan. Alphabetical ba yan? Ito oh. Wintermelon. Ito, yung wintermelon, yung 75. Ay, dalawa pala siya. Wintermelon salted Tapos cream may yung may pearl. cheese. My pearl. Sugar, 75. Ito pala sa likod. So, maingay, no? Ang nakaano dito na, dito kami mga food panda sa Kagrab. Dito kami sa, ano wala? Taste from the greens. Ayun. Taste from the greens. Akala ko yung mainit ang hinahanap mo. Yung pala iced tea. Opo, yung ano, yung tig, ito po, yung tig 75. O yung tig 80. Ito, 75. Tapos, lalagyan ng pearl. Eh, baka ito nandito. ay, may taro na lang. Hindi taro na lang. Asan? Pero, milk di ba ang taro? Smoothies. Smoothies. Meron din po sa milk. Ha? Taro. Sige, taro na lang po. Cancel na yung wintermelon. Tara na lang. Large po. Large. Yan. Filing Gcash. Walang laman ang Gcash ko kung saan. Walang naman dito. Taste from the Wala nang greens. laman eh. Hindi pwede. Kain natin. Oo nga, hindi kang matagpuan. Yan, cute naman ang panda.
Man. Yan na siya. Ayun pala yung grab. Oh, push na yan. Totoong push yan. Push talaga. Okay. Right. Tapos na. Ano yan? Oh, taste from the greens. Green tea siya. Na? Okay naman pala to pag ganito. Siguro nagsiwan yung mga kasama namin, no? Nagsiuwian na yung iba nun. Merong pagdaan ko ng 3:30, mayroon nang nakatapos yung dito sa kabilang building. Yung dito. May mat yun. Para-parehas kaya kami ng mata na lahat. Oo. Hindi, Gen Ed hanggang Gen Ed. Gen Ed. Saka Prof Ed, pare-pareho. Pag, ano na, major na. Anong oras nag-start yung sa major nyo? Kanya yung mga 7, sabi. Major? Hapon? May 7 ng umaga. Yung major shift? Ano pa? Nauna? Last. Yan. Tuloy pa rin ang ano, tuloy pa rin. Nasaan na yung anak ko? Ito. Yan. Mahirap maghawak ng ano, pag ganyan. Daan uli. Yung si Kuya Garn. Maliligo na ako. Take out. Oops! May ano, mamaya tumama. Wow! Saan ka na? Nahabol ka ng bola, yan. Okay, wait lang! Wait lang. Yan. Hi guys! Oh, see, shout out! Hi guys doon. Okay. Townhouse ko. Sampalok. Ang sumakay pagpa-uwi na. Sabi? Oo, ano ang data? Ganun natin. Dapitan UST. Pwede naman tayo umano ng Dapitan. Yung Antonio Street pala to eh. Antonio po. Lumen Street lang. Pau, 18. Yan. Rosie pesos na yung hapon. Tapos sabihin sila sa hindi, nakaano lang naman. Naka-go. Mamaya kasi stop na yan. Okay, pwede na tayong sumingit sa gitna. Wala na sa katapos na. Tapos na. Mamaya na. Aray. Ayan. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Ayan. So. Tingnan mo, may mga kain. Takot sa aso. Ano nga sinampay. Conception Avenue. Balik na naman kami doon. Choo-choo-doo. Dito sasakay na tayo. Hindi, sa loob na. Sa loob na. Lalaad, may magtuturo sa inyo doon. Excited ang anak ko. Ay, siya na nagbukas. Excited magsimba mo. Opo, matagal niya nang gusto dito eh, pumunta. Ngayon lang talaga. Ina ba tayo? Kami naman dyan. Ayaw mo buksan ba? Muntik na.
Nakikita wala akong short. Hindi, kaya nga dito. Dito ang kuha ko eh. Yan. Sarap ng kain nila, Blanche Junior. Ito yung akin, fries. Kasi kumain naman ako kanina. Kaya lang baka magutom. Tayo, dadalhin natin si Michael bukas pa uwi. Huwag na, iwan mo na dito. Hindi. Ayaw kumain. Yan. Tapos pagaligo. Kain. Akin na tong ano niya. Mukbangers. Buksan na kaya ilaw doon. Ano, gusto mo pa nito? Okay. Ha? Ayan. Yan, okay yan. Kahit patayin mo na itong sa taas eh. Excuse me. Ay, Okay. okay. Malamig sa... Ayun na! Ito. Huwag na ako kasi Nakain na ako. Ay, naka-on pala yung camera. Ayan, kain tayo dito. Ito nang gagamitin ko kahit ganito to. Pwede na to. Ano yung normal mo? Lamig! Naka-off kasi. Titimplahin niya. Ikaw nga mag-drink na na. Ayan. Kasi habang maliligo sila Blanche Junior, ako muna magpapapak nito. Huwag mo may sabon ka dyan. Ayun yung sabon sa lababo. Nasaan yung shampoo ganito? Yan, kunin mo yan. Wala na yung shampoo ganito. Ginamit ko na. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumainyo. Pagbigayan po at So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.